Hirap. Magandang. Yo, sir, shoutout sa'yo. Rinig mo ako, sir? Yun, nakapasok ka rin. Naku, nalubat pa yung headset ko. Sorry, sir. Inuubo ako eh. Yung pala eh. Nakapa ako rin. Pinahirapan ako nito ah. Pwede na ba ako, sir? Pwede na ba, Boss Chino? Pwede na ba ako nito? Pinahirapan ako. Ito pala yung format nun. Kanina pa ako nagkakapa eh. Wag muna i-share. Wag muna kasi lubat yung ano ko headphone eh. Magandang dilag. Puso ko yung nabihag. Wala nang hahanapin. Ikaw pa lang yung ano, magiting na manonood ko dito. Rinig mo ba ako, Rinig? Rinig mo ako, sir, rinig mo ako. Ano, lubat na headset ko. Ano pa lang? Yo! Yun, Boss Chino! Isang napakalaking shoutout sa'yo. Ikaw yung maraming salamat sa mga advice mo at napakalupit mo talaga. Wala kang katulad. Yun oh, lubat pa. Rinig mo ako, sir? Rinig mo ako? Salamat sa napakagiting na manonood ko. Boss Chino. Bukod tangi. Talagang nag-iisa talaga. salamat. Salamat sa iyo, Boss Chino. Yun! Maraming salamat naman. Totoo ba? Totoo ba, Boss Chino? Mukhang ano naman eh. Mukhang malapit naman sa katotohanan eh. Salamat, salamat. At natuntun ko tong formang ano na to. Dahil sa iyo. Yung malaking bagay ito, no? Maraming salamat talaga. Rinig mo ba ako, Boss Chino? Rinig mo ako?
Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Well, yun. Akala ko di mo ako naririnig eh. Sige, sige, ito gagamitin ko. Rinig mo pa ako? Lobat na yung ano ko eh. Ano yan? So, kailangan ba naka-live din ako pagka, ano yun, papasok ako sa bahay mo? Kailangan ko ba rin mag-live? So, yun, no? Maganda sana kung may music ako dito, no? Yun nga lang, wala pa eh. Kaya, ano muna, silent talk muna tayo. Pag ganun, Boss Chino, yung tipong hindi nag-uusap, pero nagtitinginan. Heart to heart talk yan, Boss Chino. Pwede na ba, Boss Chino? Walang kupa, si Boss Chino nag-iisa talaga. Oh. Huwag kang mag-alala, Boss Chino. Darating din yung araw na mayayakap din kita. Sa personal. Malaking bagay yan para masukli ang man lang, di ba? Yo guys, Mika Mika Lao, shoutout sa inyong lahat. Pasok mga suki. Wait lang Boss Chino ha. So yun, nagbabalik. Magandang nilag. So yun, invite ka Boss Chino para naman matuto ako. Wow, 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 wow. This is true. Sintonado, no? Ito Boss Chino, may in-invite din ako eh. Ba't tuwad? Hindi pwede, ano. Magigiba yung bahay ko rito. Mabubulabog yung mga kapitbahay ko. Nakasuot-tuwad ah. So ayun, wala bang maliligaw man lang dyan para makipagkulitan sa gabing ito? Di ba? Habang nagkakape, habang nanonood sa live natin, magkwentuhan muna tayo para, di ba? Pwede nyo i-share yung mga talambuhay nyo rito sa live natin. Ha guys, huwag kayong mahihiya. Huwag kayong mahihiya. Huwag kayong mahihiyang magtanong. Kung may right mid nga ito. Parang ganun lang yan eh.
Ikaw, Bustino, ha? Talagang, kumbaga ano eh, china-challenge mo talaga ako eh. 'Di ba? Para sa akin, the best ka talaga. Isa kang malupit na ano, mentor. Walang katulad. You're the best, Boss Chino. So yun, may bagong pasok, Boss Chino, ah. Sino kaya yun? Huwag ka na mahiya mag-comment dyan. Mag-comment ka lang na mag-comment. Mga nasisinok ako, ah. Nasisinok ako sa Boss Chino, ah. Nga pala, by the way, Boss Chino, salamat, ah. Ah, nakakapasok ako sa ganito, ah. Hindi ko yung nakakala to, ah. Sa kakapaka ako kung ano-ano nang nakakapa ako eh. 'Di ba? Kung saan sana napupunta yung pagkakapa ko na yan eh. Talagang ano eh. Sa kakapa ko kung ano-ano na nakakapa akong ano eh. Meron parang malumot-lumot na yung kakapa ko eh. Yun no. Maligayang pagdating. Miss Christine Toy ko, shoutout sa iyo. Mabuhay ka. Isa kang magiting na mandirigma. Ba't ganun? Ba't yun? Naloko na pala uto. Wala bang ibang may papasok dyan? Marami naman tayo, Boss Chino. At paminsan-minsan mabisita ka sa live mo, di ba? Ano, ba't mabaway ako hanggang gusto mo? Mabuhay pala yun. Yun pala yun. So yan, mabuhay rin po kayo, Boss Chino. Di ba? Gaya nga ng sinasabi ko, wala kang katulad. Talagang isa kang dakila talaga. Dahil kung hindi sa'yo, hindi ko makakapa talaga to, di ba? Kumbaga, malupit ka talaga. Kaya, I love you, Boss Chino. Mahal na kita. 3 times a day. Sarap pala yung pakiramdam ng ganito, Boss Chino. No? Iba rin yung ano eh. Iba rin yung experience eh. Kumbaga, nanginginig na nga ako. Nilalamig ako ngayon ah. Wala, iba talaga pag mag-isa lang dito sa bahay. Walang pampainit. Yun no? Thank you sa'yo. Makilabuti ka. Wala nga eh. Meron ako kaso ano eh. Walang yelo eh. May gin bulag ako ron. May gin ako kaso hindi ako nakapag ano. Hindi ako nakapagbili kanina ng ano eh. Wala rin sa isip ko talaga tumuma eh. Gusto sana kitang imbitahin, Boss Chino eh. Nga lang, ano eh. Uy, may nadagdag. Sino ba yan, Boss Chino? Sino ba yan? Sino ba yung isa? Maligayang pagdating sa'yo, kaibigan. Isang napakagandang umaga sa'yo. Isang napakaaliwalas at napakagandang umaga sa'yo. Magparamdam ka naman. Huwag kang mahiya mag-commit dyan. At maumpisan yung kwentuhan natin. Ano bang magandang mapagkukwentuhan natin? Di ba? Tanong lang kayo kung ano yung mga gusto nyo itanong. Huwag lang pera, wala ako nun.
Alright, alright. Sino ba yung isang pumasok po sino? Naku, nahiya pa, lumabas ata. Huwag kayong mahihiya rito. Di ba? Ipakita dapat natin yung mukha natin sa buong mundo eh. Kung gaano ba kakapal na yan. Ayun, di ba? Sino ba yung pumasok? Comment ka naman dyan. Huwag kang mahiya magtanong. Buti pa si Binibining Christy, no? Nakasubaybay. Maraming salamat sa iyo, ha? Binibining Christine. Mabuhay ka. Ma'am Christine. Sige, huwag kang mahiya magtanong dyan. Si Boss Chino, pinagtatawanan na ako eh. Palakasin mo naman yung loob ko dito, Boss Chino. Tayo na lang nag-uusap eh. Ay, nako. Yan ha. Madam Christine ha. Susuporta ka ha. Diba? Dulo-dulo tayo ha. Diba? Ay, nako. Ano ba to? Ano daw? Pwede bang mangutang? Hindi naman ako Bombay ah. Saka na pagka naging Bombay ako, pwede na ako mag-ikot-ikot dyan. Okay, sige, Boss Chino. Walang problema. Nakaantay lang sa tabi mo. Dito lang ako. Kanya lang, wala akong music eh. Tin, rinig mo ba ako, Tin? Madam Christine, rinig mo ako? Oo, Boss Chino, nasa work pa yun. Stay in sa work yun eh. Andun pa yun, nagkakapitulog. Yan. Marami naman pwede itanong, ba't yun pa? Alam mo naman wala ako nun. Huwag mahihiyang magtanong kung may right mid nga ito. Yun. Waray baller nga pala. At nandito sa iyong harapan. Waray baller. Dita. Ano yan, Bustino? Lamig ng boses. Ito ba? Nilalamig nga eh, kaya nanginginig yung boses eh. Namamaos pa yan ha. Tsak, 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 tsak. Shame lang ako. Bustino. Yung mga banat Bustino eh. Pa-jacket. Ano ba yung pa-jacket na yan? Si... Mas maganda Bustino, magtimpla ka na ng kape. Para di ka nilalamig dyan, no? Tapos paparisan ng mga Marlboro Red, no? Naku, sarap. Di ba, Bustino? Ano bang kulay yung sa'yo, Bustino? Anong brand ka ba dyan? Pansin ka, alam mo, di ko napapansin yun, ha? Pansin kita, oy. Paano ba lagay ng jacket, Bustino? Paano ba? Kuya Will, jacket. Ay, Madam Christine, ha? Iba yung jacket na ibig sabihin ni Bustino, ha? Yung ibig sabihin ni Bustino ng jacket, yung di pa nabibiyak. Yun, ha? Sa taas, sa ang taas, Bustino. Comment, banners, brand, tatlong guhit. Okay, tatlong guhit tapos tatlong guhit tapos
Okay, 3 guhit. Tapos. 3 guhit sa message. Okay. Put user time off. Paano yun? Ayos na ba, Busino? Sorry, saan ka napunta? Nawala ka. Hindi ko makita comment mo. Paano ba kita may babalik? Patay, ano nangyari? Ay, sorry. Yun, mali yung nagawa ko. Na-block kita, sorry. Paano ba yung paano? Paano ba may babalik yun? Shit. Ayun, nawala ako. Yun, nangyari? Ano yung aroy. Okay, unhide. Wala ka ng ano eh. Blonde bombers. Nawala ka na rin sa ano, Bischino eh. Paano ba yung unhide yun? Saan ko ba makikita yung ano, unhide? Hindi ko makita eh. Hindi ko makita yung unhide eh. Kung saan makikita? Comment. Okay, wait lang ah. Nangyari, anong ginawa mo, Mr. Pahansam? Wala. Nawala na yung 3 guhit. Okay. Nawala ka dito sa ano eh. Sa chat eh. Andito ka sa baba. No, nangyari. Naloko na. Naku po, Kuya Wel. Anong pinagagawa mo? Aroy. Agay. Na ano, ginhimo mo, duy. Wala ako. Paano yun? Paano kita maibabalik sa feeling ko? Bustino. Namimiss na kita. Asan nga na ba? Naloko na. Ano nangyari? Alright. Wait lang at kinakapa natin, ha? Oh, sana kayo? Ba't nawala? Naku po. Naloko na. Saan na napunta? Okay, wait lang. Wow, paano to? Wait lang, wait lang, Bustino, ah. Hindi ko na alam ano to eh. Wait lang. Nawala ka, di talaga kita makita. Di ko na. Si Miss Tin lang yung nakikita ko. Wala na. Okay, wait lang ha. Pagpasensya nyo na ang iyong lingkod, Bustino, ha. Pasensya ka na, ha. Tayo na ako. Oo nga, nahid ka. Wait lang. Pasensyahan mo na ako. Pogi lang, Bustino. Pangit niya, nagkakamali. Gwapo pa kaya. Pagpasensyahan mo na. Dapat naunawaan mo ako. Ha? Bustino? Huwag ka masyadong, huwag mo ako pressure na. Ano ba yan? Ano ba namang giliw yan? Ano ibalik to? Paano ko ibalik dito sa, ko? Sa kaharian ko? Wait lang, Bustino, ha? Tingnan ko lang sa, settings ko, ha?
Wait lang ha. Relax ka lang dyan, Busina ha. Ibabalik kita sa feeling mo. Huwag kang mag-alala.